Yan. Dito po kami ngayon sa Aguilar. Kasi nga, sa inawat tayo, at sa'y katawan tayo Diyos. Sa karaming tayo binyag. Kaya important. Yan, good morning po. Nandito, papunta kami ngayon sa beneficiary namin sa Sual. With the LRC family. Admin, matropa. Hindi po. Update namin kayo. Update namin kayo mamaya sa Sual. Mamaya see you our beneficiary. Kasi ang masulo ko naan kayo ya. Update ko kayo mamaya mga kapatid. Ride safe. Parang sa nagsusuganas, iba'y kagagawa to. Sira may aliwan, gagawaan. Sa pinarayan panahon, yung magpapinyag kayo ako yung magninang kayo, sakay ni Manaya may mininong-ninang. Magninong-ninang ira, dati ka na tumugaw. Takdapos sa incidents, kaya ang alaray ninong kaninang, tututumig, at tingaran tumitaw. So, today to know, matulog sa kanilipina, sa ilang katinang, sa number 1 na roda, si Karayman Pasa na padali siya. Natan na dumasa reliyon da, at tumay paksyon na rin, sa abala. Pagkipuso siya ng ibaran sa rin, sa kumapit sila may kundi ngayon, lumalibali ang awan sa paksyon. Sa panunod ko, kaya bawat bulang sa akin siya sa'yo, so, pinili, sinaraparo, nakatawan sa'yo nito. Pag sinarin sa'yo ang panahon, sinarin sa'yo, aniwara ng kanita, aniwara ng kanita. Sinagagawa, sinari mong iba sa'yo. Update ko kayo ulit mamaya. Palis na kami. Ingat sa amin. Ingat. Okay. Yan. Dito na kami sa Sual. Yan. Yan. Nakarating kami na dito sa Letisan. Lapit na. Pumunta na kami dyan. Video. Ha? Video. Morning. Dito kami sa Sual with ALRC and FRT tsaka different riders club. Okay. Different riders club. One, two, three. One more. Alright. Okay. Ayan, dito kami almusal muna. Hello, good morning. Good morning. Lagi kami RC NFRD. Maya pupunta na kami doon sa Binyo. Almusal muna kami. Almusal lang kami. Brother. Kaway brother. Kapatid namin sa ML. Almusal muna. Maya punta na kami doon. Here. Okay, we are here. Dito na kami sa Sual Sports and Civic Center. Pupuntahan natin yung beneficiary natin. Papatayuin ko na itong mga para makapunta na kami. Different line riders natin. ALRC family. Update ko ulit kayo mamaya. Mga ibang riders sila.
nandito na kami sa beneficiary natin. Beneficiary natin. Pwede po natin tagalin yung face mask po natin para makasama po yung kapasigan natin. Isa po lang. Sir, Sir, isang chat lang po ba o okay na? 1, 2, 3. Isa pa. 1, 2, 3. SKRC. SKRC. Okay. Ay, SKRC. Ano po kayo? Yan ang beneficiary. May nagustuhan.